Hi guys! For today's mini vlog, nung time na yan, sumama kami kina kuya ko at sa asawa niya, pumunta ng Manawag dahil nagpa-refill sila ng tangke nila sa gas dahil naubusan nila. So, yan din yung time guys na nagbabakasyon pa lang kami ni Rain sa Lawak dahil long vacation nga before Undas. So, ayan, nakisabit na rin kami, nakirides na rin kami dahil naboboard kami sa bahay nung time na yan. So, ayan guys, andyan na kami sa mismong bayan. Tapos, nagulat ako dahil ang dami ng establishments na naipatayo dyan compare nung before pandemic dahil wala pa ang mga yan guys noon. Kaya nagulat talaga ako. Ang dami ng buildings ngayon. Ang dami ng grocery store dyan. Tapos, hindi ko alam yung mga iba dahil di ko pa napasukan. So, ayan. Mukha na siyang city ngayon. Tapos, ayan guys. Nung nakapag-park na kami, papasok na kami sa palengke ng Manawag. Kasama ko sina sister-in-law ko, tapos dalawang pamangkin ko, tapos si Rain. Si kuya ko naiwan sa may parking lot para mabantayan niya ang sasakyan nila. So, ayan guys, medyo hapon na rin pala niyan. Tapos naisipan na rin namin mamalengke kung ano mga kakailanganin sa bahay. Naisip ko, dahil may dala kaming mangga nun na galing sa Lingayen, naisip ko na bilihan ng alamang para igisa. Dahil masarap guys, isawsaw ang mangga sa alamang na gisa. Tapos may sili. Wow! So ayan, papasok na kami noon sa wet market. Tapos nagtataka ako, ang dami na rin palang benta dyan sa Manawag ngayon dahil ngayon na naman ako nakapasyal dyan. Medyo matagal-tagal din nung huling nakapunta ako dyan. Kaya naninibago ako, sobrang dami na nagtitinda. Tapos ang dami pang mga bagong patayong building. So, ayan guys, nasa mismong loob na kami. Ang daming mga pagkain dyan, mga gulay, mga fresh na mga karne. So, ayan. Naglilibot-libot kami dahil papunta kami sa suki nila. Hipag ko daw ng alamang. So, ayan. Papasok na kami sa palengke niyan guys. Ayan, ang daming mga pagkain. Yan din yung sa bandang mga karnihan guys, may mga longganisa, may mga karning baboy, baka, lahat ng klase guys andyan na. Tapos ayan, medyo malapit na kami sa suki nila hipag ko ng alamang. Ayan, so bumili na rin kami para nga may pagsasawan kami ng mangga na inuwi ko galing ng Lingayen. So ang isang ganyan guys is nasa 25 pesos. Ayan. Tingnan nyo yung kulay niya guys. Kulay pink. Sabi ni hipag ko baka daw may food color yan. Pero sabi nung nagtitinda, wala daw. Tapos tinanong din namin kung maalat or hindi. Pero sabi niya hindi raw. Pero nung pagkaluto namin, sobrang alat pala guys. Nung ginigisa ko na siya. Ayan. So, binigay na namin yung bayad. Tapos, naisipan ng hipag ko kung bibili daw ako ng tuyo para daw may pag-almusalan kami sa bahay habang nandun kami nagbabakasyon. So, ayan, bumili na rin kami ng tuyo. Pero promise guys, in fairness, ang sarap ng tuyo. Hindi siya maalat. Tapos, maliliit lang siya. Ang isang supot niyan is nasa 5 pesos. So, ang binili ko lang is 20 pesos. Ayan. Pinipili ko yung medyo malalaki. Pero wala talaga. Pare-parehas lang na maliliit. Ayan. Namimili pa rin ako. Pero masarap siya guys. Hindi siya maalat. Ang maalat lang dyan is yung alamang na benta ni nanay. So, ayan. Chichika-chikahan lang saglit bago umalis dahil wala naman na kami masyadong bibilhin. Ayan, may mga dried fish sila, may mga dilis, ayan, mga dried fish, tuyo. Tapos ayan, pagkabayad namin, paalis na rin kami noon dahil nagtitingin kami dahil niisip namin kung ano pang mga kulang. Tapos naisip niya, bili daw kami ng asukal. Dahil lalagyan daw namin ng asukal na konti yung alamang pag ginisa. So, ayan, ang napili namin is brown sugar na lang guys. Dahil mas mura siya compare sa white. So, ayan, bumili na rin kami. 20 pesos ata yan, yung 1/4. Yan. Tapos, pagkabili namin is umalis na rin kami. Palabas na rin kami ng wet market niyan guys. Ayun yung pamangkin ko, tapos si Rain, hindi sila mapakali. Nauna na silang naglalakad. So ayan, tapos after namin mamalengke, nagpabili si Rain ng donut.
siguro nag-crave or nagutom siya, kaya bumili na rin kami. Gusto niya is yung maliliit, yung munchkin. Ayan, bumili kami ng 3 piraso ata yun. Habang hinihintay namin yung hipag ko dahil may binili lang daw siya saglit. Kaya nagtambay muna kami dyan sa may magtitinda ng donut para bumili na rin ng pang merienda. So ayan, bumili kami ng 3 klase. Habang hinihintay nga yung hipag ko dahil may binibili pa siya bago kami umuwi sa Lawak. So ayan guys, gabi ngayon lang na naman ulit ako nakapasyal ng Manawag Public Market. So ayan na yung hipag ko guys. Ayan, pagkabayad namin umalis na rin kami. Thank you po ulit sa panonood. Salamat, God bless.